Guys, I'm done planting my flowers and yes, ano oras na? Ano na, mag 7:35 na guys. So yes, at alam niyo ba, wala akong vlog ng mga nakaraang araw dahil charot. Tingnan niyo yung ginawa ko palang ano guys, oh. Yung kalahati nito, ito yung tagsandok ko ng ano, ng lupa. Tapos ito kalahati lagi ko tubig pag ano, di ba? Pag dilig. Diligan ko na after kung magano, ayan. So, yes. So, natapos na ako ng aking flower. At ngayon naman guys, ay ako ay huhugas na napakarami namin hugasin. Ayan, tinan nyo, nakikita nyo ba yan? Ayan, oh. Oh, puno, di ba? Ang aming hugasan. Kasi nga, nagluto ako kanina ng ano, ng potato salad kasi sabi ng asawa ko, sige, yun na lang. Kasi kagahapon, diba? Kagahapon, dapat mag-ano kami, mag-potato, ang ano namin, dinner. Kasi may ano kami dito, may bisita. Dahil, yung kaibigan ng aking asawa, dahil kami ay humingi ng pabor dahil may pinagawa at may ginawa at may kinuha, ganyan. So, yun, sa bahay. So, kahapon ay nasa labas kami, tapos dito rin sa bahay, at yun. Pero, ang napag-desisyonan na namin na sabi ko sa na lang tayo kumain, sa labas na lang. Sabi ko ganun kasi, maiba naman. Charot. Maiba naman. Tinamad. Hindi naman ako magluto. Pero, alam mo yun, medyo na hindi ako masyadong confident. Chares! Pero nakakain na yun sila nakakain na yung dati ng luto ko dito sa bahay ng namin, bisita. Yung kaibigan ng asawa ko. Pero sabi ko sa asawa ko, hindi na, sa labas na lang tayo pagkatapos. Para wala na bang madaming gano'n. So yun. Kumain kami sa labas. Tapos kanina, yung inano ko na patatas kagahapon, pinakuluan ko. Inano na namin. Ginawa na namin salad na aking ginawa. So yun. Ngayon, hugasan ko na. At alam nyo, anong gabi na, pero maliwanag pa rin guys sa labas. Kasi nag-adjust na ulit yung oras at summertime na. Kaya ganun. Pagka summertime, ang difference ng oras wait lang nga, parang ko ilang. Pagka summertime, ang difference ng oras dyan sa atin sa Pilipinas, tsaka dito is 6 hour. Pero pagka winter, 7. Pagka winter, nagba-backward. Pagka summer, onwards. Backward, onward. So, ganun. Pagka summer, mag-a-adjust ka pabalik ng isang oras. At pagka winter, mag-a-adjust ka ng Pagka winter, kailangan mong i-adjust yung oras mo pabalik
ng 1 oras. Pagtapos, pagka summer na, ibabalik mo ngayon ulit ng advance ng another, 1 oras. Ganun. So, yun. Tsaka, end na ng bakasyon, guys. Alam nyo, hindi ako nag-vlog din kasi enjoy ko yung bakasyon sa school. 1 week kaming walang pasok. So, yun. After ng wala kaming pasok ng March, yung Biyernes Santo. Wala kaming pasok. Tapos, April 1 to 5. Wala kaming pasok. So, ang balik namin, guys, itong Monday na. So, yun. Enjoy ko muna yung 5 araw na vacation. Sarap. Akong tawagin nila yung mga ganun, guys, yung fire tag. Basta yung lahat ng any celebration na fire tag kung nila. So, maghugas na ako, tapos wala na ako masyadong gagawin ngayon dahil may potato salad pa kami dyan, tsaka may sausage. Yun pa rin naman yung dinner namin mamaya. Asawa ko, bukas naman kami magluluto ulit. May mga naman kami dito, may mga pagkain kami dito. Minsan nakakatamad lang Charot. Pagkain na tahi ka talaga ng katamaran, tapos yan. Walang magagawa talaga yun. So, yung pag-ano ko nga pagtatanim ko nga ng mga bulaklak ko doon sa labas Ngayon ko lang din siya na-pursue. Na-pursue. Nakakatawa kasi may halaman na kami sa labas. Bibilat. Meron pa akong dalawang doon, pot na walang laman. So, bibilhan ko yun ng bulaklak ulit siguro bukas. Ganun. Tapos, hindi ko alam kung bibili pa ako ulit ng mga paso for the other flowers. Pero meron na kami ilan na yung paso namin? 6. 6 ba? 6. Pagka sinipag ako, sarap, sinipag ako. Bibili pa ako ng isa pang paso. Or 2 pa para wala. Okay na magtanim ng mga halaman, guys, kasi summertime na. Hindi na mamamatay ang mga halaman. Hindi na sila malalamigan. May initan na sila. Hindi kasama. Pero parang hindi ko nga mararamdaman yung So yun. Bugas na muna ako mga March.
some lobby. We're going to the... Where we're going, Malawi? Eiffel Park. Eiffel Park. Very early. Very early. The people, all people are still sleeping, yeah? And we're awake. Guys, we're having our first stop over here. And that's our baby boy. Krabby Bear. Town station. What is town station? Oh! Here, Rafael boy. It's a cow. Wow! Filma. Hoirish. What is Hoirish? Jumping, so we saw that one. Look here. Rafael here, bitte. Traktor, Raphael, ne? Ein Traktor. Ein großer Tschuk-Tschuk. Darunter. Müssen rechts. Die Haltestelle.
In diesem Bereich können Alpensteinböcke beobachtet werden. Der Steinbock ist heutzutage trotz seiner fast völligen Ausrottung im Mittelalter wieder in den Pyrenäen sowie in den italienischen Raphael enjoying the view. Raphael is enjoying the view. Yeah. He likes in that side. Guys, good morning. It's another day. Happy Sunday. And so, yes. So, anong oras na guys is, ano na ba? 10:30 na. 10:30 na. Pero nagising kasi ako kanina. Tapos natulog ulit ako. Ganyan. So, yun. Tapos, ayan. So, nagkasikaso na ako ng almusal. Hindi, brunch na pala ito kasi almusal na tanghalian na ito, mga Marsh. Ayan. So, yun. Nagluto ako namiss ko magkanin. So, magkanin tayo. Tapos, meron ako ditong kape. Latte macchiato. Latte macchiato. Tapos, yung aking corned beef at itlog. Ayan. Kain tayo. Tapos, wala akong ketchup. So, Mang Tomas is the key. Charot. Ayan. Wait, hayaan na. Maghanap tayo ng lagay ng... Kasi yung aking tripod na ando na. Tinatamad na ako. Pinaandar ko yung aming tawag ito, exhaust fan. Kasi nagluto nga ako nito, amoy na amoy dito sa baka. Sarap. Wait lang, kuha tayo ng kutsara dito sa ating Ito ang ating lunchie. Yung wala dito yung aking Diyosawa, guys, kasi nga siya, nagtrabaho. May trabaho siya ngayon. Tapos, magkita ko sa inyo mamaya yung update ng ating bulaklak. Ngitanin ko na siya. Tapos, ang nangyari, bumili kami kagahapon ng asawa ko, pero sabi ko, try namin yung seed doon sa 2 pot. Ganyan. So, binili akong seed ng bulaklak. Tingnan natin kung tutubo siya. Ganyan. So, kain tayo, guys. I have this. Itong corned beef to ng Aldi Gusto ko to, mga ganito, mga corned beef, ganyan. Pero paano kasi siya? So, hindi ko siya dinurog kasi parang hindi maganda pag dinurog. Tapos, lagyan natin ng Mang Tomas. Pag nakabalik kami ng ng Asia store ulit. Kasi minsan niyayaya ako ng asawa ko. Minsan mula ako sa Wisho punta doon. Sabi ko hindi na. Saka na pagka wala pa ako sa magpunta-punta sa Charot. Kain tayo. Ayan. Kahapon nakita niyo sa ating vlog, 'di ba? Hindi ko masyadong nag-video doon kasi nga in-enjoy namin yung time with our big boy. Yan o. Corned beef. Kain tayo. Yun. Sarap. Masarap siya kasi lasang-lasa mo yung ng baka. Itlog. Tsaka ang ganda na guys ng panahon ngayon. So,
Summer na, grabe. Ang init kagahapon doon sa pinuntahan namin doon sa ano, Gondorf. Ang layo niya, guys. Ang layo niya. Almost 2 hours yung biyahe. Naligrat dito sa amin. Ang layo. Pero kinaya.